Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yung aming nasangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang kasmang bayri programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito iti pagayam yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz. Kung kablawak itinembag nga bigat ka na kaya aming sangapada, panulayangan nga aldaw, Christmas ton, manon to pa'y nga aldaw, baro nga taon ton. Mama, mapagayam may panaanan nyo ti magkasalitaan ni Nena nga napoluan, panakapnek. Anya ka di ti panakapnek. Sino di kita'y mapmapnek, kaya sinumat di kita'y saan nga mapmapnek papagayam may. Saan ka rin nga rumbing unay nga mapnik tayon, ti adda ka na tayo. Ayan, saan tayo nga sapsapol pa ito, subra na tayo, adda ka na tayon, mapnik tayon. Dati ko na adda ka sapsap. Panakapnek. Okay? Dagiti madaman nga agbibuya kata kami ta, pakishare yung program natin please. Share this program. Yan, trugyan tayo. Tapno malpasan. Yan. Tapno aramidon tayo tumanin, datay aramidon tayo matmanin, di kita dadumapay nga obligasyon tayo ito na ito nga aldaw. Sa godahay nga tisurat, ti pagkasalitaan ni Nena nga napolwan panakapnik. Dear Manong Nemi, apay nga tangamin, Manong Nemi, nga adda dagitay makunkuna nga ulila, uno maulila. Umanay kumamanten, ti may nga mapukaw, kadakwada. Ngem saan? Ta, dua, ti mapukaw. Ta kunada, Manong Nemi, nga ulila ademang. Kasta't nagpasarak, Manong. Napiyo kumamat, no nakapsat ko. Tada ka dinulong ko. Ngay may saak nga anak, Manong Nemi, day di tatang kinanang. Imuna pimusay, day di nanang, Manong Nemi. Si Marno, day di tatang. Di magpintasan na, Manong Nemi. Kadadaki din iti 4th year college. Iti korsok na state, real estate. Ginayat ko na ito yung kurso, Manong Nemi, tamasansan idi nga mapanak iti pagtrabahuan ni tatang akas janitor. When imuna nga inimbitaran nak, Manong Nemi, dua kami kanilula nga ina ni tatang. Itinaan nga idi nga Christmas party. Dagiti empleyado, Manong Nemi, iti dayta nga pangobisinaan. Real estate office. Aldaw idi, Manong Nemi, ti panakaangay dayta nga Christmas party.
Nakapimpintas nga buy-buya ek manong nemi di kina dumaduma nga design iti balay. Nakapimpintas sa buyaen manong nemi di kiti ladawan di kiti nakapimpintas nga lugar. Wen di kiti lute nga pakiparagderen ti balay wano lute ang nakasagana nga mailako. Nakapimpintas manong. Kung nakidi tinakam ko, ano trabaho dagiti addad to yung opisina? Adda nang ilawlawag kanyak manong nemi. Wen, aglako da kano. Karagitay nakasagana nga may lakong lute uno saan kat house and lot. Adda kano pa sweldo da, malaksid kano ridakkel commission da. Imbaga kini kinitatag manong nemi, apay nga sangmat nga aglako isuna. Ket tatno ti kasta ket sala nga janitor. Kunanamat kanya kidi manong naming no kumata nagbasa ti college ket naggraduar ti kasta nga kurso. Di mabaling ko. Idin to tadamat dagitag kuna manong nami nga ore no saan ka nga naggraduar ore saan ka trabaho iti dayta nga lugar no adam amom nga mabalim mo irekomendar nga gumatang iti lute wenno gumatang iti balay. Sub-agent kunada. Alangit mamalimat. Ngayon napimpintas no saan nga laing sub-agent no di kat ahente nga mismo. Ingkari kini di bagay manong nami nga kahit kunto ti kasta nga trabaho. Alis to ka na tiwamak na ti kasta nga trabaho. Ngata? Mamanek-nek manong nami di kiti empleyado iti dayta nga real estate office. Huwan manong nami taltalo kam idin. Tadak bala idit elementarya di matay di dinanang sa idita matay ni tatang iti sakit manong nami adak idin iti maudi nga tawen iti kolehyo. Dakda kami idin manong nami kinilula. Nagbalinan nga talaga nga naliday ti kasasaad mi. Sa bagay na pigsamot pa lang ni Lula manong ngawang tulong kanya nga manda ti obrana agdait manong nemi iti trapo uno pagpunas ngo may ang angkatan manong nemi dagiti mayat nga glako kadagita nga trapo uno rigis nga madait nga isado da kadagitay adu nga lugan kadagitay pagsardingan dagiti lugan sa adu kaya mabalin kong tumat nga ramiden deta manong mapanaglako nga makatatawanak ni Lola. Balasang kan, nena. Kat saan nga may bagay kang katikasta nga trabaho. Di kita lang umubing. Gan talagang awang pagsapulan na. Ito yung may gumatgatang ka na giti dadaitak nga agbaling at rigis, uno punas, uno trapo ako na ada. Tinulong ak manong naimi tibagik. Aging ka nakapagturpusak. Itulong tibagik, meso nga tulong ko, tinulong tibagik, kaya kastamat ang kinilula. Kit kasi na po Diyos manong nemi nakaraduwarak, iti kinayat ko akurso. Nga nakastrek akmat nga dagos manong nemi, iti nagtrabahuan, idi deditatang kas janitor. Natungpal ko manong nemi, ti karik idi bagik. Huwen, kiti pagpintasan na manong nemi, nalaingak iti sales to. Sa dapat personality manong nemi na isa nga daan ti duwa ka lead manong nemi. Hindi ba nga panahon malang kadidinanan ko nga napintas. Simple pintas. Nabiyag ka no digiti matak. Nga ore no nalidhay tilangak kit umis-isam digiti matak. Sa bagay manong nemi sa akmadlaki din nagliday. Hindi na tayo didinanang kan kastamatan hindi na tayo ditatang. Ngayon karigada kadagos ti nakapag-recover. Tinangawat ti kinapudno. Nga talaga nga day giant ti pagpatingkaan ti biyagda. Kaya naikari nga dakda kami laengen kinilula. Ti mangisakad ti panagbiyak mo. Manong nemi kasla lahat nga nagbaliw ti biyag ko. Nagsipod ta. Kadigidi pa'y laeng nga makaigamak iti panakkilan na kwarta. Nukas tama nun nemi nga makakomisyon mak iti nakkel.
Di mo nang inaramid ko, manong name kasingasing ni Lola. Tapos ang kami akang kanayon na tangag kaskasera. Sakmat na iti gumatang iti lute. Ngayon di kita lahing nalaka, manong name. Nagagatangak manong name ti 500 square meter. Manayan da ito. Kapag ipatak da nami, manong name ti balay mi, tadududwa kang matlaing kini Lola ko na. Uway manong. Kalpasan da ita, nagsasarunod ti buenas ko, manong name, tagabutasyak ti tapa seller, adapay bonus ko manong. Nakapatakdar kami iti bukod mi nga balay kini Lola. Nga kompleto mata na, siyempre, dali kami. Naragsak kami, manong naming hinudaduma, malagip mi tinapalabas, kad tumrem di kiti luwa. Oh, nena, Lola. Ang naman yung malaglagip mo. So nga, hasta ko naman yung panagtagtad na kiti luwam. Sa bagay, urag luluwa ka, napindas ka lata. Yung labing pitas ka man, numis isang. Yung madlapay na kiti kong daway, nga agluluwa kang umis isang. Naragragsa ka kumapay. Lula, no? At dapay lang ni nanang. At dapay lang ni tatang. Sada nga nasa grapay, tibo nga, iti panang padakil da kanyak, iti panang paadal ni tatang kanyak. Kumakit at dada pala ita, kat siyempre, masagrap dan tinamay. Makapagandig da, iti balay nga saan tayo maupupahan. Naragrasa ka talaga tagindig, agnaed, iti may isang balay nga bukod. Ngayon ti agkas kasera laeng. Ken siyempre, maaramid da kuman, maaramid tayo kuman, nagdasante nga nararamid di. Mapantay paspasyal, mapantay tour, mapantay ka na gito lugar nga kayat nga papanan. Kasla kumaitan, Lola. Pasari mapantag mall. Adam mo tigiti kong daway nga itugot ka, kada iti papanak nga lugar nga pagsapulag kada iti customer ko. Ta? Adamatan, bukod tangalugan, naman pa sa nga brand new, ngam na pintas, slightly used, second hand. Wen. Naragragsak ta kuma, naragragsak tayo kuma. Ay, nalpas mo nga, inalpas ta nga, inawat, nga talaga nga dahil dyan, di magpatinggan, di biyag na. Ti aramide mi ta, tapno saan ta nga dududwa, nayunan ta ti dua. Kasanulo na. Magkiasawa ka. Kaya kadado digit agar-arim king gamang pili kan kanakwada. Tapno di kastagit adan tumatan na apukok titood. Di dua. Si kakensyak. Plus may isang asawa. Saan totalo, no, 5 nga anak, di ado tayon. Siguro, Lola, dumteng tuleta. Enton ka ano? Enton no, mamam mo konti lalaki nga talaga nga pakariknak ni ayat. Tanangem tagpili, nena po. Lola, piliem ti talaga nga siksika lang ti patpatig na. Nagsagaba ka, nagsagabaak, nagsagaba ta nga dua, iti pupusay di iti patpatig ta. Pwede nanang mo gintatang mo. Kat anya ti sumarno kapag sagabaam. Diyan kaya natin nagsagaba, Lola. So nga rin nga kunak. Tanangin tagpili. Haan ka nga man nagpili. Nagrigat nga rin tagpili, Lola. Anak ka didigitinaskin nga pagibasarak. Tika ado digiti piliyak. Nagrigat tagpili. Napya ko man may salang tagar-aram kanya. Kahit i-concentrate ko nga sursuruan nga ayaten. Umuna-una ay nga pagibasaram tagpili. Nela po, kat no asin no, iti pakarik nami ti ayat. O saramet na panunot mo. Ure man no ayatem, kas pagarigan, dahil nga lalaki, ay ayatem na kangataman. Nasingpet ka di, dinakanto nga tasaktan, agbalinto nga di,
nga napudno, nga agnanayon ka. Ikasanor, ti pa nakaamok, lola. Nalikat mo di nga patangan. Tauray na nakasingsingpat, may isa nga lalaki. Ngayon, di mo mapupuotan nga masulisog, makalipat, agbalingan na ro ko. Ay, may daw-dawat na kinapod, Diyos anak. Asapay ko matas ang kanton ngagsagaba. Asapay ko matas ang tan ngagsagaba. Kadagiti masangwanan nga daw. Sapay ko man. Aging ka manong naming nga dimtengan ti lalaki nga nakariknaak iti ayat. Iti may sa nga lugar manong naming ada nangitip kanyak ada prospek ang sapsapol ti lute. Manong naming nga gatangan na. Kapanak nga dagos manong naming iti makadakas ada nakauna kanyak. Madamadan nga sarsarita manong naming. Gabot na dimteng ako niti lugar, manon nami, in-entertain nakmet ni Mr. Gonzales. Yes, ma'am. I'm Nena. Timbagak manon nami nga real estate office iti ayan ko. Well known dito ang real estate office. Isumot ni Ronnie, iso na lang tasang kayang patpada ti opisina. Nga magpatpada kayong ahente. Adagay man ako na kanyak, sir. Anyway, oray na kaspagalingan na nakaunan, mabaling ka ding i-presenter ko kada kayo. Di nascan ba't ngayon nag-i-presenter? Sure. Inaramid ko nga rod manong name it ang ipakita, kada kadi brochures, kada dumapay. Alistuak ba rin ang sao manong naming nga awatabul met dagiti indak ibagbaga. Tunged met manong name ni Mr. Gonzales. Kaya oray ti imbaga na nagan ti ahente akas kanyak nga runig at nagtungtunged. Well, namabalil ako nga na kayo aduwa ti pangalaak. Ang sambat ka at mabalin. Mr. Gonzales. Anyway, adamat kasi pa nagduha-duha kada tayo inyuper ko ka. Okay lang no. Ni Miss Beautiful iti panggatanga mo. Nga mabalin imuno na ka eh. Agiboy ako. Sige. Yan tangang nagiboy mat ni Ronnie. Okay. Miss Nena. Mayatak. Sikat pangalaak. Ito pisina yun. Agamanak, sir. Agamanak, Ronnie. Okay lang. Na-close ko ti deal, manon nami, na-schedulean, ito yung may na ito pisina, tapno agbayad. Kapot awanan tinaskan pa nga salitaan, nagpakada ako, nagkunitan. Dalugan mo? Ada, siya ti awan eh. Pingawan. Ada iti talyer. Sa may sadaanin. Kastagayam. Sige. Ngayon siya tag-drive Takot siya nga rod. Okay lang. Kaya kaspasit ti panagyaman ko. Nga tama dakas nung i-treat ka. Okay. Kasta nga maturo raya kay. Nga pa hintad mo kanya. Abasa mo inlaban nga si Kakoma. Kinaramit ko na iti tapno ada utang ko ni baga nagawin kang ka. Tapno ada rason nga. Umay kanto pa siya rin di balayo. Mukong ta purpose mo. Harmenak. Kas jay manong name di ba nag-amumi kini Ronnie. Nagkuyog kami nga rot kareta nga aldaw, kat na pang kami ti may isang restaurant. Magustuhak manong name ni Ronnie. Saan nga may busan ti istorya. At dapat di kita na katawa ang istorya na. Kaya nga sawin manong. Okay, so na.
Saan ka sa kanila duma manunay nga kararim kanya nga naman panapawat ti panagsasarita mi awan ti sabali nga may tedda sabali nga topic awan ti aniaman nga kapaka-interesak nga denggen ti istoryada awan mo ti sabali nga ibagada no saan nga ti panagkayadda ti panagkarida emniruni manunay mi magustuhak tawari saan kong damdamagan ibagbagana. Doa ka numatin nga tawen, manong na may trabaho ti real estate. Kat, medya, at ako pa lang nga, doa nga tultulungan ng kapsat na. Kaya nito no, makapag-graduar ka nun, medya, umuna nga tultulungan na, kada dantong trabaho na, isunto ka numatin sumublat, nga mangtulong ka na, medya buridagda. Taluda ka nung kakapsat manong nini. Kaya isot inauna. Awan to di problema kung makapagduwaran ni Lydia. Awan to sa baling aramidik na di agurnong para di pa nagpamilya. At sika, anamat ti plano yo? Hindi boyfriend mo. Umpay boyfriend ko, Ronnie. Ano kinapindas mo? Well, ado na kita gararam kanyak. Ang mawan ti bakariknam kada kwada ti ayan. Ngamit talay nga nariknam. Ano nga talang? Makita ka na kita matam. Oo, magpatpatang ka lang, Ronnie. Kaya naglabag katawain. Sani din nga napukaw ti kami nakasyon pingi ni Ronnie manunay mi. Kat no kasta anamnamain na. Nga dak dito balay. Umay manunay bumamasyan. Rarain na manong namin ti aldaw kat magipangaldaw dito balay. Okay, met, kinilula manong namin. Te supela na nangaramid. Ni Ronnie manong namin ti imay dito balay. Iti aldaw ngay may nakipangan. Idinto rin do mga paspasyar kanyak manong namin itra na enda tirabii. Nasa ti kasigod tirik na nilula kang kuwana. Kastamat kanyak manong. Na isang sangayan ni Ronnie kada kiti agaraharem kanya. Ganito pa nagsalita mi kani Lola. Kalbasan manon nemi nga formalin nga imbaga ni Ronnie ti I love you kanya. Lola? Anat makunahay kani Ronnie. Ay, raw maglangas kang ka. Apo, no, anat mo ti mariknam kang kuwana. Iso pa lang tinakarik na kiti kastoy Lola. Kani sumat lang tinesang sangayan. Nagar-arim kanyak sang kadi. Ken isubay lang met ng yupen. Orisang ko sinal sa lutsud. Nga ng yupen no. Anya met ti klase ti pamilyada. Yung karigatan gano di kiti parents na nagparuduar kang kuana. Tawari di ka nang agbasbasa kit indrapin na matin ti agtrabaho nga tumulong. Kani nagpintas ka nagsaya takabsat. Tatulungan na dyan na. San tumet na dyan na ito nagraduar na trabaho na tulungan ng tumatan na dyan buridagda. Kasi dyan ati tapintas katulag. Naman pediretso ko mga obligasyon na kiti naganak iti mang paadal kadi kiti anak da. Ay mo saan nga talaga kabaylan di kiti naganak di ko na nga tulong-tulong. Di ba isa nga pamilya kat masapol nga titinulong. Tapos na kasta kat agbalin nga successful data nga pamilya. Kape nga nakadagdag sa manin ti pa saan na ay mo apaw. Agbalin kumamat nga successful din. Pamilya tayo no, no siya kumapay na datatang kininanang mo. Kinata kumamat kapsat ko. Nga tulungan, unang tulong ka niya. Kituri awang kapsat mo, no, adag patulong kang kasinsin mo. Kasinsin. Ayun, hindi ka kabagyan tayo Lola. Ay, noon ta sa dya probinsya, ada sa dya, hindi ka kabagyan tayo. Maun samat ti kami ni kasyan tayo kanakwada. Adamat imay idi, na tayo dito datang. Ay, wala ya. No, iasog dan to ti problema da kanyak kada talula agad dan dumay tulong ta tulungan tayo da.
Inaklon ko ni Ronnie manunaymi idi masigurado nga talagang nga ipatpateg ko ken mamati ak nga ipatpateg na. Tasan matlaeng nga isuna manunaymi ti umumay ti balay awawisan nakbat iti balay da iti namental ng kuntaway. Na mamukon na kindagan na ken kuha na ken duha kamsak na. Nga talaga nga saan nga nagulbot isong naman. Sigun pa kadag di parents naman nami awang pa tinagbalin nga girlfriend ni Rooney no saan lang siya. Hoy manong. Tawan ni dito sa bali nga naramid na no di nagpas-impas neck natin nagbasa. Nasaan na pulos kinra parpin manong nami tinakinubyo uno na kinubya. No pa ado ka no di tayo mangi pagpakita iti panagcrush na kinkwana. Mamatay akmet manong name ita saan nga gululbod di kiti naganak kinkwana kastamot na nagdi kaabsat na. Iso nga nakunak iti nakem ko. Nadahanak ti laki nga saan man una nga perfect. Tawan ti perfect nga tao nila nga po Diyos. Nga magbaling nga perfect ti tao no agbaling nga singpet. Kaya muna iti agbuteng iti Diyos. Tatimay sa nga perfecto, kanawan ti mading nga ramid na. Adaman di kiti kagangi nga basol. Ngam di kiti basol nga saan nga nairanta, uno basol nga saan nga napupuutan. Tali na nagsan nga basol, manong neme kiti tayo amuteng nga basol, ngam aramidan tayo pailang. Inaklon ko ti panagayat na, manong neme kit kastaon iti ragsak na kit kunana. Nagraduaren. Ti adject. Tulungan ang sabol trabaho. Kaya ita, rugyak matintang kurnong manong atawen? Ronnie? Sweetheart, makatawan, doa atawan. Malaksid no, saan kagsapsapol ting karandi nga kasar. Ito importante, nadama ko na kasar. Ore man pa yung karandi, no, kas pagharigan, no. Samot nga napudno tunggal may sa karigiti ang kasar. Di ba? Adumat dito kita ag-aasawang, pero nga nagkarbo, di ba nagkasarda. Ngayon mo pa yung makatawan, agapapadan. Sana kasapsapol tayo niyaman nga, garbo, di ka sa pulak, Ronnie. Dag na na yun nga parang ipatag mo kanya. Tagas damit di karikan ka. You're my first and last love. Uriban siya, nena. Namaling ko sa pata. Awan pa tinayat ko. Awan tinaglabas ng girlfriend ko. Si kapay lang tinakarignak ti ayat. Kanayo tek-tek na nayon. Nga si katikayat kong agbalin. Nga ina digitan na ko. Nagbaling nga rod nga simple lang manunay ti kalay sami kini Ronnie kalbasan ti makatawan sipud. Inaklon ko ti panagayat na. Nagasar kami madlang ti simbaan nga magkagangay lang mano. Kompleto met ang naging sponsors. Huwain mano. Iti may isang restaurant manunay mi iti nakaangayan reception. Nakaragraksak kami kini Ronnie manunay mi ijak may ladahon ti ragsak ko. Akalpasan ti kalaysa, kalpasan ti pangaldaw, manunay mi. Kasing gandeng mi. Iti kami Baguio manunay mi ang honeymoon, iti talong aldaw kantuang arabi. Dito ay manunay mi inted ko keng kuha ng insagot ti amin namin ko. Ti kinabirhen ko. Hawanin ti sa pulik pa, manunay mi ti mariknak nga ayat. Dito kami nga nagplano, manong. Mangipatagtirta ti daktak kilang balay? Saanen? Dakal man ti balay. Balay ko, ngagbalin nga balay ta. Nakababayin si Tart. Sikat ti babae, sikat at balay na. Kati kukwak, kukwak meten. Ti kukwam, kukwak meten. Kukat nga doa.
Di ba? Hamat nga rin mabaling nga. Ihawid ka sa balay. Tandamat balay mo. Sweetheart, kung nangarod ni Lola, ag-asawa kan tapno danayon ta. Oh, no iyawid na, di agmamesan ni Lola. Iso ngarod nga, nakiasawa ko napno, di dua, agbalin nga talo. Agbalin to pa yung 4, 5, 6. No may pas nga iton. No adanton, talungan na ta. Talo? May isa nga junior, kendo nga prinsesa. Uno saan, may isa nga prinsesa, may isa nga junior, may isa nga the junior. Uno saan, puro babae, Maria, masabol nga damit lalaki. Tabay. Tapno, adamat lamang ituloy ti pilyado. Tapno, adamat la junior ko. Nagragraksak kami nga nagplano anong name. Kanina malpas ti honeymoon. Dito yung balay siyempre. Ito yung mayan na. Dito kami nga nagnayad. Nagbaling kami nga talo. Mabang kami manong name ti bisina. No kasta nga Lunes aging gana iti Biyernes. Saan ka mga kopisinaan. Tas saan ka mga ron nga katrabuhawan manong name. At di ko daw ay manunemi nakastongan itiragsak na no makalakoy so no makaala it commission na. Kat itreat na kami kani Lola. Papag kami ti mall, pasaremat oromar kami ti syudad, manong naming kami ti beaches. Mapang kami kadagiti lugar nga sami pa napnapanan, nagpaspasyar, ag-relax. Na naruna kat ni Lola kahit nalauna tagpaspasyar tamangan ko na kunana no hananton nga madano na mapasyar di kita nga lugar aging ga manong naming adda nagpitpitik iti saklot ko kat kastawa ni tiragsak manong naming ni Ronnie iti tamamuan na nga lalaki kalbasan nga nagpa-ultrasound Junior Junior adda ni Junior sabi ko sanak tong marigatan. Narigat ka nung tagdadamo. Basta lagi tagtong palkatibilin ni doktor, sweetheart. Hey? Kat no, dakil ton, aginanakan ton, magtalan ka nito yung balay, saan ka nga rumrumwar, saan ka lang rumar, mapangka pa check up. Katuwain manong name noan niya digitin daw dahot mi kat isut na pasama. Nakimimbag ni Diyos, ni Apo Diyos, manong name kadagri si Marcerno, kalpasan ti duwa nga guntahoy nga panagsagabag. Di ba patay ni ditanang, kinday ditatang manong. Wahin manong name sana ka narigatan nga nangipasngay kini Junior. Napigsamat pa lang ni Lula, manong name katulungat para iti panakatagibi ni Junior. Ala ka di plano, no, agsubli ka ti bisina, agsubli ka ti trabaho. Kabaylan nyo nga talola, ti mga iwan ka ni Junior. Kayang-kaya ka. Isakti nga iwan ka edi, edi maladaga ka pailain. Sa dati apo ko kitang titoon, tisak mo ti mga iwan. No mga anak ti katulong tayo, Lola. Kabaylan pimet, tadwa kami agsapsapol iti asawa. Nadalatakan ka. Sumapol tayo nga rod. Iti kaduham nga mga iwan kini Junior. Nga baling isot tag-concentrate nga mga iwan kang kuha na. Kada kayo matagpuspos, unang tumulong pa nga puspos. Ay, sinungal ti alaem. Dati abang mo tayo tumawag ka akin antim nga sa Beli di probinsya. Tama nga no dagsapsapol ti trabaho ta alam dito ay. Dati kabagyan tayo matlaeng. Kasta nga rin tinapasamak manong name tapno sa anong kami amarigatan. Nangala kami manong balasa nga bakit? Kabagyan mi matlaeng manong. Bale, agkapidwa kami.
kabagyan mi iti ama manunemi. Tadi di tatang, ay kamang anay jet nagtaudan na, ni tatang, kitnanang na mismo ni Lula. So dahito ay manunemi ni manang Ingrid. Naruam ka nun manunemi nga gay aywan iti ubing, naruam nga nagpuspos. Idadamagik manunemi no aping asanga nagasawa. Ay, bay amo ni Aya, tamasaktan aklaay, kadi. Ano masaktan? Nabatasakon, tinasaktan, kiling-karik na saan, kung nga kayat ti masaktan pa eh. Panam nga, kada kita masap sa pulam. Adda, kaanakak. Napagpasbasaan. Kita, siyempre, duwada. Hurekas ka sa dulaang ka, makatulong ang ba't kanakwada. Sudan tumot ati, hangamang baybay akan niya, kas pagarigan. No, agritiro akton ti trabaho, kanadan tumot ng asawa da, di agkanak ton kanakwada. Awang nga rin tinagbaling nga problema, manunemi, ti panakaastimar, ni Junior. Tanong kasta nga gamit kami, ti asawa, manin po dito trabaho kami, naglumpa kami, mapan, mangalag ang kuwana, mangiliw, mangubba, makisasarita. Talon ti tawon ni Junior, manunemi, idi taginawak manin. Why, nakatsabi ko mata babae, sweetheart, no babae, gusto na, di mo talo plano ta. Gusto na tadua. Dalatakin ka. O repekit may mesa. Ang madamot ka niti chan mo, ti may kadua. Awan manong name iti nagbalin, idi nga problema. Abnormal mat kadi manong iti relasyon nga awang pulos ti sami nga pagkinawatan. Gagangay laeng nga din kita, gagangay nga susi. Pinauyo, ngam saming itulok manong name nga mabigatan ti problema. Sulbari mi nga dagos. At ang amin nagitigundawi ini manong namin nga. Pasari maladaw nga gawid ti asawa. Sa bagay pasit matpay kididata trabaho na tagagahangin nga maki-close kadigiti kliyentena. No, daawis ken kuha na kit awis ti kliyentena manong namin saan na nga paayan. Babae manong namin ti si marunong nga anak mi. So dahito ni Jennifer. When? 5 titawen ni Junior. Agmay samat ni Jennifer. Awaman ti problema manong namin. Di pa nakakuyog na mapanagbasa. Taday din ti kinda. Kaya di pa nakaaywan manong namin kini Jennifer. Talaga naalibtak ni manang Ingrid. Sana pigsamot pa lang ni Lula. Talaga nakasayset ni Apo Diyos. Ikan na tipigsa ni Lula. At damat kadi sakit na, sumusumuro ang maintenance na. Aging ga manong nami nga nagbaliw tanayas dagiti pasama. Dati ko nakita yung manong nami nga masansan nga maladaw nga agawid ti asawa. Saanan nga masansan. At ang nagitigundaw yung manong nami nga sumangpet. Agat arak. Dito dati nga saan naman nga raraminin. Ronnie. Hey, sweetheart. Pasensya ka. Hindi, pasuwak. Dati mat nga di mo aramidin tuminom. Nakakontrol ka. Di ba no? At kasang-sango, da klientem, saan ka makiinom, iti arak, no? Di kat juice, ti orderan. Uno saan ka soft drinks. Makaumo man ti soft drinks ka da juice. Alam binas ti pa nakikasama. No? Gusto nga makabulan pa yan nga on sales mo. Pasensyahan. Umadado da kita'y ahente. Umadado da kita'y kaskada ta. Siyempre, ado tayo nga ginagaw. Bumasit mo da kita'y kliyente. Nabayag-bayag nga sa mong intermit kanya ti sweldo. Dahil sweldo, tarik na sampay umanay nga pagkasulina. Kaya dadunga pa yung gatangan. Makakomisyon na, iatid ko matamin ka nga sa gani.
yung makabulan ng counsels mo. Pasensya kan. At ito gundaw siguro nga may sabulan kan makalako kiti talo no 5 nga unit. Di okay, bigla. Pinalabas ko manong nimi dagiti imun una. Hindi matagtungpal. Dara-darat sumutan manong nimi nga maladaw nga agawid. Dala-dalat sumatan manong nami nga nakainom ng agawid. Nga, nabayagi din manong nami nga sana nga ingkawil, iti pa nakailiw na kanya. At dan pa naghatap ko manong. Ang problema akon. At dan nagiti kong daway nga masukalanak ni Lola manong nami nga problema. Ay, nena, Lola. Ay, daman dakal problema yun, ti asawam. Saan nyo nga baybay kang sulbaran nyo sigod? Diba? Masulbar mi nga dagos. Nung gagangay lang ang problema, Lola. Ngam din namat kahit nga sulbaran. Sa pahim ti agawid ko nak, idyam ti uminom. Malikliklikap ti inom. Kunak iti asawa kan, di matagtungtungpal. Kasarita mga nasyaat ha. Kasasarita ka nasyaat. No dinadingan din nasyaat. Di apayam, ongtam. Kastamat ka. Kasta tinaramid ko tinaminsan, manong nemi. Nadamok nga naramid ako na. Nag-awawid ka pa lang? Ana? Di ka palim yan. Ito kasi ito talaramidin. Nasasiyat na saan ka ng sumangsangpat. Kaya ba kayo dito saan kong nga balay na ito? Iso may bagam tikastan? Ilan? No kaya mo? Isublikan ka no manot pinaggatang mo na ito. Nagastos mo na ito yung house and lot. Ano nga sublim? Nisentabo awan ititad mo. Manong nga bulan? Agumubra ko no saan? Mabaling ko nga awamat di masales ko. Saan nagmataskan ka nga nalaing? Nalaing ti sales stock mo. Hanggang masure ti may nga bulan. Gabutar aramidag ti amin, Ronnie. Gamsi ka sa amumat nga raramidan. Ano ba nung kasang ko raramidan? Kapag ka din sa aking balay, sikat aking balay, tada ito nga balay. Kapag ka din dakdakil, tip kwarta, masweldom, komisyon mong imsyak, kinatangsit kan, saan ka natangsit? Bugbukawan na! Una tadi ka matsuwardeng. Inangarot tikit mo pasama kita. Ronnie. At ka din sa bali nga babae, tibiyag mo? Awan! Sabi kong mga halak pala sa bali nga babae, dakamat. Kanot na odi. Kapanangarakop mo kanya. Data ka dito sa sapula. Data ka dito pagkurkurangan. Pakakitaan. Disa mo na makasapol kanya. Tadan na sapulang sa bali. Saan ka di? Ronnie. Ng karkararag ko iti Diyos. Nasalak ko man nagsagabak. Kalpasan tinamindua pa nagsagabak. Iti pupusay iti duwa nga napatag kanya. Indawdawad ko iti nga sabi ko matasanag agsagaba iti panakiasawa. Nakaragragsak ta. Kalpasan ti duwa nga anak. Nawapay ka lahat nga nagbalbaliw ka. Hanya ti rason. At agad pagkurkurangan kang ka. Awan ti amok. Nakaturog ako. So nga, kaya kung ti maturog, inakon ti salit ko. Baliwan itong tagsarita. E nakamot nasa kinapagsaritaan ta. Isublim ti dati, Ronnie. Sa paham tagawid, saan ka nga nakainom? Magtrabaho ka. Saan mong ialing-aling? Nang ulit-ulitan na natama no.
Nakapungtot akon. Yung pake mo na kita aruatan kat pumanaw kan. O ante karabang nga ito dahito nga balay. Kuna ako na. Nga po talalaki manon naming. Wan! Kuna na. Labay! Sige manuling na yan. Pagyanan. Dito kanila. Ngawat na balay mo. Kuna na mo't mano. Iawawak lang manon naming. Nga isot ko muna katong paet. Ang mga nabumalas. Masakti muna katong paet na. Maramidan na dita. Ngayon nasaksakit manong nemi tinaduktalak. Pimanaw nga agpaiso manong nemi timawag di balayda kat sadya kano asimangpet. Imbagag tikatugang ang babae ti problema manong nemi kani bagbagaan na kanumat nga bagbagaan na. Tapati isuda kano manong nemi kata. Nadlaw da ti panagbalbaliw ni Ronnie. Dati-dati kano hindi kat tumultulong kadakwada uri dag asawa kamin. Talaga naman tinagtulagan mi mano. Ngayon pakahada na. Ngayon nabayag ka nung sa nga timawag, nabayag ka nung sa nga timulong. Ang mudagayam manong naming nga awan ti mailaklako na. Sa balibat gayam ti obrahin na. Makalawas nga awan dito balay manong naming idita adamas nga ilik a babae. Sino ka? Kaya na sino masapol mo? Katsika, sino ka? Sikat pagsalsalud-sudak? Sino ka? Katsika, sino ka? Kahit mo tungpain ka? Oy, awan rantak no, may makiapa, Mrs. Kaya mamuk na sikat ni Mrs. ni Ronnie. Amo mo lagayam? Katsika, sino ka? Nung sikat ni Mrs. ni Ronnie, siyak matikirida na. Anya? Paunay ti Redmond nga imay da ito nga balay? Kakakamata, jak matman mauray ni Ronnie. Jak matan makontak isuna. Ano nga tarami da? No di umay mang sapul king kuana dito balay na. Saan na nga balay da ito'y? Kinabayag matan nga awan. Pinagtalo kon. No? Sige nga mabay, pagtalawam ti asawam nga lalaki. Ano ti klase mga babae? Nakirelasyon ka dadaanin ta asawa? Well, imbangamit kanyang ni Ronnie nga siya talagang ipatpateg na. Ta, ububingak yung sika. Awang ba'y anak ko? Ito ta sika kiduan. Natatay ka rin siya. Lalalaing ka rin ng sika. Pumano kan. Kit sa pulam di Ronnie. Sa nga saan nga dito'y kaputawan. Dito'y di Ronnie. Kanta kayong tektipon, pumanaw kan! Pumanaw kan! Nagsangit at manen manong nemi. Lola, ano ti mas basol ko? Api kagsagabak manin Lola. Awan, ti basol mo. Api garot mapasamak kanyang tikastoy. Awan da mo ka nagkurkurang kiti asawak. Ngim, api nga maaramid na tikas jay. Saan man nga inamin nga mismo ni Ronnie, ngim imayin a mismo dito na nga babae. Wala ngam sapsapulan na ni Ronnie. Digad kahit nasawan, pinanawan na ni Ronnie isuna. Hangit amuyo, baka nawa sapulan na, uno saan kat tawagan ng tumatla mismo isuna. Agad na orahin tayo, anak. Nuhan niya talaga din paspasama. Manong naming gabuta damamok nga kaopisinaan ni Ronnie. Tinawagan. Mrs. ni Ronnie, nabayagan nga sa nga nag-report. Ganabod nuna kita, mas daw da. Mas daw kami ta. Nabayagan nga on sales na. Sa dinungartiyan na. Ay, natatyahan mo. Di mo ka di matawagan. At na babae na saan ka di. Naligatag sa asao. Saanin? Orisan mong ibaga. Nga mo,
Imayo mismo dito ni Eva. Eva. Ni Eva. Pinamamunit bagi na kas Eva. Kasapsapulin naman ni Ronnie. Kaano, hindi pa nakakita ka na ko ada. Hindi lain namin sa nakalman. Hindi kahit nasa wen. Nasarakanan. Nagsinaraknan. Nagtipundan. Mabalin. Sige, misis. Dadya ka dilang na kahit mo mamon. Agamanak. Sige, bye. Jack pa yun may concentrate pa nagtrabaho ko. Nangaroon na langaro din manong naimi idagsalsalutso din ni Junior. Mami, Junior, kayayam niya din mo. Eh? No ada problema mati eskwela. Iba ka man da problema? Yawan problema. Tadamit ni Lola Ingrid, sa ni Lola Sabel, sa... Ano di problema mo na? Apa nga, siyang kamitan nga makikita ni Daddy. Junior, nga pingawan mo ni Daddy, Mami. Kalpasan di panag-apayo nga pinagtalaw yun so na. Apay namin nga pinagtalaw yun ni Daddy. Oray ni Jennifer, kalsalutsudan na kanya kapingawan ni Daddy ka na. Ba, anak ta, tawagan ni Daddy. Tawagan niya ni Daddy? Agawin din ni Daddy, Mami? Nidistino kami tadayo. Ngam, siguro kat dandan niya gawid na malpas ti mission na dyan, destino na. Ulubod kayo, Mami. Ibagbagada di classmate ko, nagsina kayo kanon. Pinapano yuso na. Manong Nemi, nagsalita mi kini Lola, ti amin. Lola, dumakdakkel ti problema. Napi ako mamad no awan digit anak ko. Ngayon so ti kang runaan nga maapektaran. Idi, ara-arapan tayo nga manayunan tayo. Duwat si Kakensyak, si Mangbay ni Ronnie, duwa nga anak. At dapat ni Mang Ingrid, nagbalintay ng inem. Ngam naksayan tayo. Nagtalinayan nga, 5 tayo. Ngam, abay mo pasamak ti kastoy. Naliday na kita anak ko, Lola. Nagabot na ka sa pulan, dati ama. Saan ko nakasapulan ti asawa, Lola? Kalpasan ti kasya nga naramid na. Ngayon na kita anak mo, kasapulan dati ama. Ilaglagay pa yung nga, idi, kat nasapa ka nga nawanan ti ina. Kalpasan na, napukawang ka ti ama. Nagsagaba ka, numampedakil kan, nga napukawan ti ama. Ay, hindi kita nga rodo ang anak mo. Inem ka na, duwa ti tawan da. Hindi ka nadada, nga talaga nga isura ka nagsagsagaba, na nasapa o nga napukawan na ti ama. Ay, nangarot ti mabaling ko. Mapanggo ko di sukunin ti asawa, karibagak agawid din, para laing karagit anak na, anak ni. E mabalimot karamidan din. Apay kami nga saan nga mapnik kaniyak, kada kami ni Ronnie, Lola. Anat sapsapulan na ka panakapnik. Amam no daduma, iha ko nakpain ka. Numampay apo ko ka. Kita,
ti panakaayaw-awan kat adal na ti gundaway nga panagproblema. Siguro, gabata may secure ti asawam, gabata nalalayan kang imsuna, adatut kwarta mo nusuna, sa sikapit aking balay na dito pag naidan nyo. Bakit natat gapunan o api nga? Agrebelde kasi day? Aramidan ako malulakit, adad ako mga pasnag na nagtrabaho at ipakita na nga nalalayan iso ng imsyak, nga dadut income ng imsyak. Gapot tayo isot lalaki, isot ti padre di pamilya, isot ti breadwinner ang makuna. Ngam samad, adadaman nga, wen, kasta ko mataramidan ng samad. Kaya nga napasama, nga saan nga mapmapnek, sapsapulan na di pa nakapnek na. Kaya nga manunay, nga ti may sang aldaw, nga panagawid ko diti balay manunay, nakitak ti kotse, ti asawak, si Mang Pet. Apay nga saan tawag ni Lola kanyak. Apay nga saan tawag ni Mang Ingrid kanyak. Ito sumurekak manong nemi. Kaya ayam ni Ronnie dikit anak mi. Ay, mami, andan ni mami. Daddy, andan ni mami. Mami, andan ni daddy. Andan ni daddy. Abay da ka. Lola, manging grade. O mayuman ala na gito anak mi. Ni apay mami. Nagsarita kami kini daddy. Saan nyo, nga kahit may pangig ka na kami, di pagsalitaan nyo. Mami, saan nyo nga papanawan ni daddy, ha? Idududwa kami manunin. Ngunit masapol mo. Mailiwak ka na gitubing. Kalapat ka mailaw dapat kanya. Itatanap kapanan ti ilo da. Kinilo mo. Mabalim mo ti pumanaw. Saan lang isudat rantak. Sikapay. Akang runan na sikat. Tanlan ti rantam kanya. Ti makder ti asawak manong namin tsaka muno api nga ti makder. Kalpasan na imbasde kanyak. Kat bigla matan nga nagparintumeng. Ronnie, saan ka nagparintumeng kasta? Kahit kong iparintumeng. Tinadawat ko ti pamakawan mo. Tumakder ka. Tumakder ka. Saan ka nagparintumeng kasta? Ti makder sa matlalag tugaw mano. Kahit ko. Nga paniknik na impasnikan ka pa nagbabawi. Kanidadawat ko ti pamakawan mo. Saan ko mga rumbeng tinaramit ko? Apay ngaming inaramit mo. Ada ka din nagkurkuranga keng ka. Awang pulos ti pagkurkurangam. Ngam siyak tagkurkurang. Agmular ti panunot ko no pampanunutek nga. Nasasayad ti kita mga ti siyak. Pwede no ta siyak di lalaki. Kita, impas nagmo kumato nagtrabaho. Naman at ninaramid mo. Hanggang mapmapnag kanyak, kahit nangalakad sa bali. Bunga lang di ba nakabartek ko. Noan naman tinagbaling nga relasyon mi kini Eva. Namamok ni Eva ti may sangap. Video o kabar. Nagigangasan ko napuputan. Nga nairawar ko iso na. Nga kinabalay mo. Kapanak lang nakidan na kayong kuhanan ti kasera na. Nga nawas tanaw anak dito eh. Nadakin kuhanan.
Ngam sang kong inayat. Awad sa baling iba't patay ko no sanga sika. Da kayo ka kita nakta. Ay na-insecure at laing. Nga dahil tatimay sa nga weakness ko. No kastangan na pagkapsutak. Adadamat nga may ano dat. Bakawanin na. Saan kun ngulitin? Ikaligkang ka. Ipagpagabom kumakalagitan nakta. Tawarin no kas pagarigan ta saan nakon nga kasapulan. Nanarigan kun nga maagasan tisugat ni tapuso. Sa mo ko mga rem. Ipalubos nga may ramraman na kita nakta nga walang basol. Pumanaw ka. Nena. Dito ka di mapakawan. Ulit ang sangko na gayayatan ti amin. Awan ti sa baling nga nayat ko na saan nga sika. Da kayo ka na ginanakta. Pumanaw ka. Tapos sa anak pa lang makadesisyon pa ita. Sige. Urayak. Diba nakadesisyon mo? Kaya nagsubli-sublihan. Tapos may panagtik ko ka. Nga talagang sangkon ngulitan pa itinaramid ko. No pinagsangsangit di kiti ang anak ko manong naimidag pakada ti amana. Nga di nakaawanin ni Ronnie kinasalitak di kita anak ko. Anak ko, nagsublin tumat lang ni Daddy yo. Nagsublin tumat lang. Pingasan yung alaban ni Daddy. Pingasan yung alapisonan, Mami. Anak, nagsublin ba lang Daddy yo? Nagsublin tumat lang. Hindi ba nagsarita mi kini Lola manon na mi isot ng singasing. Pagawid mo dyan asawa. Nga dito tumat lang agawid. Kaya dito nga grupuat nga mapanagtrabaho. Tapos na di ka stakit. Awan ti problema ka na kita anak mo. Katsak nga rod Lola. Kita no kayat mo nga pasublihan ti dati nga panagayat kan panagtalik mo kang kuana. Masapula kang kanayon mo makit-kita. Kaya no may panagnek na tipod no. Kasano nga rod nga maagasan ti sugat nga dakang kano sa murog yan nga agasan. Ikakta another chance ti asawak kasta. Mawatam nga tamat yung tirason na nangikukat ti saritaan nyo nga weakness na dayjay. Nga no adda pakaabakan na kasla adda nga itulok na nga maaba. Adot ka kasta nga problema ket. No dya babae kita nalalaing dakdakkel ti sapul na ng dya lalaki. Dya pa iti may nga garason kang gapuno apay nga sanga kinawatan di iti agasawa. At kumakit lalaki at talaga ti bali nga padre ti pamilya wano breadwinner ako nana. Sige Lola. Ikakta another chance ti asawa. Iso nga tinaminsan manin manong naming may pimasyar. Intugot mo ka din ni kitarwatan. Si tutugot lata. Dito kartiyan. Ada ito ko check. Nagsubli ka kadamad lang trabaho. Ada talong prospect ko. Kaya yung tumigan. Posible nga may close ko. Ingalanin kita rumatan. Ngayon ti bakanta sila ti pangimanam. Nena. Agnaid ka nito ay para karagitan nagta. Ngayon santa nga kasilin. Mawatang ka dito kahit ko sawan.
Mawatak, kanagamanak. Nanas kang nadubli ang kangarmen na nakitaramidek. Ipanagnek mo. Sige, kanagamanak. Uy, sabi nga, gara ko panak. Tira ka ko panak sta. Kahit ko lang ipakita ka na kita anak at batanak. Kasta nga ron tinapasamak manong na nagsublimit laeng ni Ronnie dito'y balay. Kat kasta o ni taragsak manong na digiti aduangan nak ni. Tayo di makariing da manong na kat adda ni daddy da. Nakaridi nga aldaw manong na na-close nga talaga ni Ronnie manong na ti doa talo nga kliyente na ano customer na. Kaya jawat na mismo kanyak manong na Sweetheart, don't call me sweetheart. Nena, nakalagdakal ti komisyon ko. Iyawat ko mismo ka. Nabayagan nga saan ka ng iyawat. Pasyensya kan, awan ti sales ko haragi din napalpalabas. Iso nga nagmular ti panunot mo, ka nagbabae kan. Sige, awate. Nagto'y deposito yung tumigan. Dabno, may inayon iti ornong ta. No, sa pagkariganda, danduman ng sales ko, mabaling ka di ka, ilako ko di kodsek, ta mga alak ti branyo. Bahala ka. Orisi ka. Mga alak ka ti branyo. Nabayagan di kodsek mga. Slightly use idi. O kung pa makatawan na. Sa bagay kaslakang kanayon nga branyo. Ngayon, gumatang tansag guys sa tanga branyo. Ganarigat at siguro, dakal ta maglakom di kotsem. Napatagang kanyang di kotsem. Slasang ko nga may sukat. Ngayon siya, talaga gumatang ito. Talaga gumatang ka, bulok ta kotsem eh. Kung narod, dapat ka po nun mapay nga maladladaw ka na kiti papanak no ka. At na kiti umununa. Sungarad ka kunak, sukatamon. Kapatabulok. Ikatamon ti bulok na biyak mo. Sa anak kong bulok. Ikarikan ka. Sulnitak na kita nagkurangan. Kan talaga nga sangkon doon aramidin. Iti mayawawan. Sorry ha. Sorry. Gamutan na iwawanan. Manong name umanay nga tamatan tamakatawan nga saan kami nga talaga nagkakaida iti asawa. Naidudumteng manong name iti sa balipay nga anniversary ti kalay sami. Insagutan na. Happy anniversary. Ano na ito? Nadanak man yung dakil commission, ginatang ko para ka. Nayon ti pambandalgad. Awanin niti, wedding ring. Ito larapay mo nga. Iso nga ito yan. Ti suot mo. Kahit na mabaling ko may suot mo may wedding ring. Kachika. Ay na di wedding ring. Ito yun eh. Ngayon din sukat na ka rin nga Eva, inikat mo. I'm sorry. Ay, lawatak na ito eh. Sikat yung yusong. Tutublim tek kari. Babayang ito ito nga sing-sing. Ulit ay tagkari ka. Kari nga saan nun nalipatan. No dikat agtultuloy ang talinaed. Natumpalik ti karig. Mapnekak ka. Kada kayo kadagitan nagta. Awan to sa balipay nga. Sa pulag apan nakapnek. I love you. And happy anniversary. Abaman nga niyusong na tising-sing manunaymi siya ako na mismo tinangarakop keng kuana. I love you too, Ronnie. Nagaman na kinabot Diyos na napasublik. Di ba nagtalik kan manakayat kumanin ka.
Sabi ko mata sa munton nga ulitan nga sugatan ti puso. Saan ton? Saan ton, sweetheart? Ikarig, saan ton? Kaya kalbastan ti talo nga bulan nga panagkakaidami manen manunay dan kami ti may katlungan anak. Oh, natong palmat lang tarapap to, sweetheart. At dan may katlong anak ta. Gusto nanton. Oo, talagang gusto nanton. Palay kitak ton. Okay. Kad sabi ko, ma, tagtultuloy yung tiragsak ti pamilya tayo. Ronnie. Sabi ko, ma, kinitultuloy mo tigagit mo. Masapol nga naalalaing kang siya nang runaket ni. Agbakasyon nakton, manen. Eso nga, ipakita nga talaga nga sikat kang runan nga breadwinner. Kasta nga rutin paneknek na manunay mi ket kasta o na yan tiragsak mi. Nang runa idumtenga ni Joshua itibiyag mi ti may katlo nga anak. Si bibiyag pa lang ni Lula manunay mi naman pa'y nakapsuten. When salamat lang. Tumakder detoy no mapanitiya panakahardin ti balay mi nga mga nagsibu. Nga madon dikit ang angalin na. Adda pala kada kami ni Mang Ingrid manunay mi. Kaya nagtultuloy mati pa nagsweldo mi kang kuha na dahil doon intultuloy na mang tultulong kadagitiya doa ka anak na. Dahil nga rod manunay mi ti pakasalita kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa. Kaya sabi ko mata damat na ibating nga adal liw-liwakin pagsaramingan ti biyag kadagiti patak nga dimngay ka nagbuya. Thank you and more power to your program. Ito yung kadagyaman nga pagayam mo, Nena. Thank you mat kang kanena and thank you lagi ti madamang agbibuya. Halo at po.